yung napalunan ko sa kanyang giveaway. Oh my gosh, and House of Laboratories. Kita nyo ba? Ayan pala, ayan. Ayan, House of Laboratories. Meron siyang ganito, ganyan. Ay, tingnan nyo guys, Lady Gaga. And then, meron siya ganito. Sobrang thankful po ako kay Ms.Marlina Carlos. Ayan, at ako po ang napili. Oh my god guys, ito na siya. Nakikita niyo po ba? It's Stupid Love. So guys, dito ko talaga pinokus kasi hindi pa ako naliligo nung dumating itong package na to. Ayan. Stupid Love House Laboratory. Ito yung kanyang box. Ayan. Tapos nasa likod din yung mga ingredients. Then, sa loob, may box ulit. Kita nyo ba? Ayan. So, ito na siya. Ito yung mismong palette. Yes! Taray! Diba guys? Ayan siya. Nakikita nyo? Iba lang yung ano niya. Iba lang yung lettering ng kulay. Isang pink yung box. And then, isang black. Black yung mismong palette. So, let's open the palette. Ayan guys. Nakikita yung tsura ko. Mukha akong ano. Mukha akong... Ang bigat niya. Totoong mabigat. And ayan. Ayan. Kay Lady Gaga. And then, ito po kanyan. Ang ganda! Thank you so much po, Ms.Marlina Carlos! Okay, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ako nakita niyo doon sa unang video natin kanina. Nanalo ako sa giveaway ni Ms.Marlina Carlos. Hello, madam! Hello, Ms.Marlina. Thank you for giving me this. At yun nga, napili ako ng yung random picker. Ayan. And ang napanood ko is yung Stupid Love na makeup palette ni Lady Gaga. So, nakabox to nung na-receive ko. Nakita nyo naman doon sa video. But then, syempre di ko napapakita yung box. Eto siya. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan ang nilalaman. Yes, with the Lady Gaga squad. Ayan ang mga friends, mga Repa Peeps. Lady Gaga. Ayan, nakikita nyo ba? Then, meron din siyang palette. Ayan, Lady Gaga. Kitang-kita po. Ayan, so this is the main eyeshadow palette. Ayan, nakikita nyo. Silver siya. Naka-embossed yung love. And stupid with the chu-chu-chu-chu eklabo. Ayan. And then, pag binuksan natin yung box, may another box, diba? And, dito nyo makikita yung mismong palette. Ayan, Stupid Love din siya. Pero yung stupid na lettering is black na siya. Na ang ganda pa din ng dating, diba? And hindi siya kagaya ng mga nabibili natin or yung mga nabili ko na palette na magaan lang, ganun siya, mabigat siya, may weight talaga siya. So, buksan na natin. Ipakita ko sa inyo. Ayaw, kasi para siyang nakamagnet. Wait lang. Okay. So, this is the palette. Ayan. Kung nakikita nyo. Oh, tignan yung camera ko. Ayan siya. And then, ayan. So, kasi nga nakamagnet siya. Tapos, merong pa-card si Lady Gaga. Ayan. As you can see. Happy lang. Okay. And then, ito yung mismong palette. Ayan. Ayan. Nakita nyo ba? And sobrang gaganda ng palette. Yung mga warm tones dito, brown. Tapos ito na yung medyo green, medyo blue, green, and blue. Ayan. So, naglipit lang tayo ng mga ibang hindi kailangan. So, nakita nyo to, diba guys? Yan, nakita nyo. Nakataas ang kamay. So, huwag natin itaas kasi baka makita yung mga nagkukulimlim nating na part dyan. Anyways, nakita nyo ba yung eyeshadow niya na yan? Yan ang gagamitin natin or gagayahin natin for today. So, let's start! So, itong palette ni Lady Gaga, nakasealed pa yung sa salamin niya. So, hindi ko natatanggalin kasi may salamin naman akong gagamitin. So, nag-prep na ako ng skin. Naglagay na ako ng moisturizer. Maglalagay tayo ng primer. This is the Quick FX No Shine Mattifier. So, ito
favorite ko and sobrang affordable. So, lagay lang natin siya sa mga naguhumayaw natin na pores. Ayan. Or yung sa mga part na meron nag-oil up tayo. So, ako kasi is oily skin ako. Ayan. Ito natin yung lalagay. Unahin ko yung eyeshadow. So, magsa-start ako sa concealer. This is the L'Oreal Infallible. In the shade 309, the Neutral Rose. So, yun, makikita nyo. Wala akong kahit na ano sa face. Kasi nga, unahin natin yung mata. Kasi mahirap. At di ko din alam kung paano gagawin natin. Okay, then i-blend lang natin using our sponge. Para magiging eyeshadow primer lang natin yung concealer. Kasi wala tayong eyeshadow primer. Para lang mas kumapit yung eyeshadow. Okay. Ayan. As you can see dito, sinagad niya yung eyeshadow mismo dito sa eyebrows niya. So, mag-eyebrows muna tayo para mas madali. So, ang gagamitin ko itong bago ng TPS, the Premium Stain na eyebrow pomade. So, gagawan ko to ng full makeup na puro TPS lang, puro the Premium Stain, okay? Gagamit lang tayo ng spoolie. Ayan, tsaka ng ito yung spoolie, tapos ito yung angled brush. Ayan, may kasama ng angled brush yung nabili ko. So, ito, pwede natin i-bend. Ganyan. Para mas nakukuha niyo yung shape ng eyebrows niyo. Ipa-flash ko dito, yung nakita kong picture din ni Lady Gaga gamit yung ganong eyeshadow. So, yun yung gagayahin natin. So, first, uunahin ko tong orange. Ayan, gagamit ako ng the eye crease brush. Ayan. Medyo powdery siya. Tingnan natin yung pigment. Dito ako magsa-start kasi dito nga yung gagamit ako ng another brush. Itong mas maliit. Gagamitin ko tong pink. Kasi ito yung nakalagay sa inner part. Tapos, nalagay na natin yung itong bluish tone na ito. Sinesine. Itong kulay blue. Lagyan natin siya sa dulo na part. Obviously, medyo ito flat. Tama ba? Kasi yun na lang gamitin natin. Okay. And then, dapat natin isang brush. Gagamitin naman natin itong si Hirap. So, glittery siya.
So guys, sa pan-check-in sa picture na ginagaya ko, napagbaliktad ko siya. Ang galing ko, diba? So dapat dito pala yung violet. Kaso nalagyan natin sa harap. Hayaan natin. I-recreate lang naman natin to eh. At least magkatabi pa rin sila, diba? Anyways, tuloy na natin tong kalokohan natin na to. Okay, tapos meron pa akong isang flat na brush. So, ito na lang. Medyo matuloy siya. Lalagay pa natin tong si piece dito sa taas ng pink kanina. So, dagdagan ko lang ulit yung pink para mas makita siya. Hintay ng piece nito sa gagawin ko sa utak ko. Start na lang ako dito. Ayun. Oh! Kasi parang gagawin lang siyang ano eh. Gagawin lang siyang para eyeliner sa taas. Pak, ganun. Anyways, malalaman natin ang buhay niyan mamaya. And then, lagyan na natin siya sa lower part. Ito blue. Yung namalita yung lagay kanina. Paninigyan na natin. Lagyan na natin sa baba. Half lang. Kasi iba din yung color ng half. Please, pasensya nyo. Lagyan na ako. Kasi medyo busy po na ako. Okay. Dagdagan pa natin dito. Ayan. Isak naman. Okay, next is mag-eyeliner tayo. Hindi ko nga alam kung mukha akong Dracula o ano. Pero sige, push na natin to. Nandiyan na. So, mag-eyeliner tayo. Winged eyeliner. Meron din siya dito eh. Ayan. Ano to? Hindi ko alam kung itong silver or yung white. Pagsamahin na lang natin. Mascara. Maglagay muna ako ng mag-curl muna ako ng lashes ko bago tayo maglagay ng falsies. Okay. Ayan. Gagamitin ko itong Fashion 21 Double Up Mascara sa taas at sa baba ng aking lashes. Okay. And then, mag-falsies na ako. Sige, mag-falsies na ako. I'll be right back. Okay, ayan, nalagay ko na yung falsies ko. So, mag-base na tayo ngayon. Okay, I will be using this Everbelana BB Cream. I'll put back of my hands. Nagagamit lang tayo ng sponge. Itong sponge. Is magko-contour ako. I'll be using this Careline contour stick. Dito to know.
Using this Effervescent setting powder. Then, I will be using this Quad Cosmetics, yung contour kit nila. Brush. Sasamayin ko na lang yung dalawang color. Ooh. Okay, next is I will be using this Effervescent highlighter and the shade Strobe. And the shade Rache. And itong aking TPS na si Katrina. So, ayusin ko lang yung hair ko and I'll be back. Ito yung ating ginaya ng look. So, comment down below kung thumbs up ba para sa inyo yung ating nagawa. And yun. So, sana nagustuhan nyo. And, natutuwa naman ako na kahit paano. Feeling ko naman, medyo hawig naman siya. And, na-miss ko talaga mag-makeup tutorial. So, sana nagustuhan nyo. And for more makeup tutorials, comment down below kung ano yung mga gusto nyo pang i-request na ating gawin. Mga makeup look na gusto nyo makita kung paano natin gagawin. And guys, wait for my announcement. I will be announcing on August 1 yung ating mechanics and yung product item na aking ipapag-giveaway for the very first time. And yun nga, nagkataon kasi na umabot siya sa aking birth month. So, nang mangyayari is parang birth month giveaway ko na din siya daw. So, that is the first time that I will be going to have a giveaway. So, sana supportahan niyo po ako and sana makita ko po kayo doon. And, yun. So, make sure nakasubscribe ka sa aking channel and click the notification bell para lang updated sa aking bagong video. See you on my next vlog! Bye!